Nandiyan pa rin ba yung BTS natin? Good noon mga kababayan! Maya po po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is April 3, 2023, araw po ng Lunes. Ngayon po ay Lunes Santo at nagsimula po kahapon ng Lenten season o Semana Santa sa Palm Sunday o linggo po ng Palaspas. Kayo ho ba ay nakibahagi, partikular na ho sa ating mga viewers na Katoliko sa Palaspas kahapon. And syempre, ngayong Lunes Santo ho, marami na ho sa atin ngayon ang nagsisimula ng kanilang mga pagpepenitensya at pagninilay-nilay, no? Panahon ito ng pagninilay-nilay, lalo na sa mga mananampalataya. And kanina nga, habang kami bumabiyahe papunta ng opisina, meron na kaming nasa lubong na nagpepenitensya. At kundi lang kami matatraffic, ay pipicturan ko sana Lunes Santo, maaga siyang nagpenitensya para siguro hindi na makipagsiksikan sa Biyernes Santo. Gayon pa man po, siyempre kasama po ninyo ang inyong isasyon na sa pag-obserbasyon po ng Holy Week for this year. And syempre, marami pa hong mga mangyayari ngayon sa Holy Week na to, iba't ibang mga tradisyon sa iba't ibang mga lugar. And speaking of sakripisyo, magkakaroon po ng oil price hike bukas. Ayan. So, pagkatapos po ng ilang magkasunod na oil price rollback, meron kung oil price increase, magkano hubang idadagdag? Aabot po hanggang piso at 40 sentimos ang idaragdag sa kada litro ng gasolina. Habang 50 sentimos naman po ang dagdag sa kada litro naman po ng diesel. Habang sa kerosene, hindi pa pumatansya kung magtataas pa po o hindi. Pero sa ating pong motorista, Martes Santo na Martes Santo, meron hong oil price hike bukas. So asahan po natin yan. Usually po kasi, by Monday po ang announcement at Tuesday po ang implementation ng dagdag singil sa mga produktong petrolyo. So sa ating pong mga motorista, since alam ko, hindi ko alam kung marami pa rin hong bibiyahin yan. Kasi syempre, bakasyon na, pero usually kasi pag Holy Week, marami talagang
nagbabakasyon sa ibang lugar, ha? Ito yung panahon kasi na talagang masasabi nating summer vacation ng mga pamilya. So sa ating pong mga motorista, importante rin ho na kayo ay ma-check po ang inyong mga sakyan kung kayo'y magbibiyahe. At siyempre, kung kayo'y magpapagasolina, expect nyo na po ang dagdag singil starting po bukas, araw po ng Martes. And siyempre, hinahanap pa rin ho namin ang susunod na BTS o Barangay TikTok Superstar. I-flex ng inyong talent at makisali sa inihandang pa-contest ng CLTV 36. Baka ikaw nang hinahanap naming Barangay TikTok Superstar. Abangan kung barangay nyo na ang susunod na bibisitahin ng aming CLTV 36 truck. Madali lamang pong makasali. I-follow lamang po ang TikTok account ng CLTV 36. Gumawa ng TikTok video na nagpapakita ng inyong talento sa pagsayaw o pagkanta. Isama rin sa inyong video ang isang maikling introduction, ang pagpapakilala po sa inyong sarili. Siyempre, sasabihin yung inyong pangalan. At CLTV 36 BTS of Barangay, kung saan ho kayo barangay naroon. Ang TikTok video ay dapat at least 60 seconds. 1 minuto po dapat ang minimum ng inyong TikTok account. So, pwede pong lumampas yan, pero huwag niyo naman hong paabutin ng 1 oras. I-post ang inyong content at itag ang CLTV 36 sa inyong caption. Ang mapipili pong winner ay makakatanggap ng papremyo sa ating sponsors at i-announce din natin sila sa ating FB page at TikTok account ng CLTV 36. So, join na po kayo sa ating Barangay TikTok Superstar at manalo ng iba't ibang papremyo. At para po sa karagdagang mga balita at impormasyon, siyempre panoorin po ninyong aming mga news programs dito sa CLTV 36 and tumutok po sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. At meron pa ho kaming isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. Ang aming pong Instagram account naman ay CLTV 36 Official. At ang aming pong Twitter handle para po sa aming mga tweet sa Twitter ay at CLTV 36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes at programa ng CLTV 36 at ang aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na at CLTV 36 Official. Samantala, para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po ang www.cltv36.tv sa inyong web browsers. Ang aming pong TikTok account naman ay at CLTV36. At ngayong araw po ng Lunes, Holy Monday, Lunes Santo, ano ho bang ating topic question of the day? Ano ang inyong tradisyon tuwing Lenten season? Siyempre, iba-iba talaga ang ating mga tradisyon ngayon, na kada pamilya, meron pang personal yan. Basahin nga po natin ang inyong mga ipinadalang komento. Ang komento po ni Elena Tasara Garcia, sa South, magpainom pineapple juice, karing lalaba sa Mamusan Cruz, at magsalibat-bat. Yan. Hindi ko lang alam bakit pineapple juice, no? Siyempre, medyo, maasim, no? So, feeling ko dahil ito talaga yung tradisyon, siguro dahil siyempre, sakripisyo nung si Jesucristo nga naman yung nakapako sa krus at pinainom sa may basahan, alam ko parang maasim din ang pinainom sa kanya. So, yan. So, feeling ko para in line doon sa tradisyon at sa buhay ni Kristo yung pagpapainom ng pineapple juice. Basta malamig, okay lang ang pinapainom niyong pineapple juice. Si Owi Miguel, manahimik kay muking bale misoy, tsaka pwedeng mangan karnisoy. Yan, oo. Manahimik lamong gagala, ken lamong bale. And bilang kayabe, king karelang pamag-fasting kasi, kareng katoliko, yung kapanwalanda,
Istong Holy Week o tuwing Semana Santa, off limits muna ang pagkain ng pork o karne. Isda-isda muna hanggang sa Easter Sunday. Baka sa Easter Sunday pwede nang kumain ng karne. Tanungin nga natin yung ating resident historian from World War II. Baka alam niya yung dahilan dito sa hindi pagkain ng karne. Samantala, ang sabi naman po ni Florence Laksamana Angeles, yan, ang kanya naman pong sinagot ay Manalbe Senaculo King Kutud. Feeling ko ito ay sa may City of San Fernando, no? Meron kasi silang mga Malildo activities. Every Holy Week yan sa may San Pedro Kutud, City of San Fernando. Unang-una meron silang Via Crucis, meron silang play na dumadaan sa kalsada hanggang doon sa crucifixion site kung saan meron talagang tayong mga kababayan na nagpapapako sa krus. Hindi man natin talaga alam ano ang mismong dahilan ng kanilang panatang ito, pero karamihan sa kanila sinasabi meron silang mga wish, no? At ang iba naman upang hindi magkasakit ang kanilang pamilya. Gayunman, siyempre, ang alam ko ang simbahang Katolika ay hindi po ini-encourage ang ganitong klaseng pananakit sa sarili upang maipakita ang debosyon sa Panginoong Hesukristo. Tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Ganun din po ang inyong mga pabati greetings, pati ang mga birthday greetings. Babasahin po natin ang mga yan maya-maya po lamang. Bago po natin simulan ang kwentuhan, narito po muna ang mga malalaking balitang Central Luzon. Balik na sa tradisyonal na paggunita ng mahal na araw ang mga namamanata sa siyudad San Fernando, Pampanga. Inaasahan umanong pagdagsa ng libo-libong katao na gustong masaksihan ang isinasagawang senakulo at pagpapako sa krus sa ilang mga barangay. Kaya naman pinaghahandaan umano ng City Disaster Risk Reduction and Management Team ang seguridad ng mga lugar na posibleng dumugin ng mga tao. 3 taon na nahinto ang tradisyon ng senakulo at pagpapapako tuwing mahal na araw sa siyudad ng San Fernando dahil sa COVID-19 pandemic. Ngayong taon, kasabay ng pagluluwag ng mga restrikto, ay muli munang bubuhay ng mga Fernandino ang kanilang mga tradisyon. Bunsod nito, inaasahan daw ng City Disaster Risk Reduction Management Office sa posibleng umabot na nasa humigit kumulang 15,000 katao ang dadagsa sa siyudad. Bago pa man formal na pumasok ang mahal na araw ay naghanda na mga naatasan na tanggapan ng City Hall. Ang city government has activated the incident management team for the Semana Santa or Holy Week or Malildo 2023 in the city of San Fernando. So, meron po kaming unified command na binuo, inactivate si Mayor Kaluwag. So, binubuo po ito ng ating Chief of Police, ng ating City Health Officer, ang ating City Fire Marshal, ang Tourism Officer, at ang DRRM Officer. So, ang objective po ng team na to ay, sabi ko nga, to ensure na maayos ito, ligtas ito, and kahit pa paano, we will still be enjoining people na bibisita po sa atin. May 3 lugar kung saan isinasagawa ang pagpapapako taon-taon bago ang pandemya sa Barangay San Pedro, Santa Lucia at San Juan. Kaya naman full force ang mahigit 500 na personel na pinagsama-samang puwersa ng mga kawani ng LGU. Bago yung Malildo, which is the D-Day for the crucifixion on Good Friday, mag-ano na po tayo. We will be pre-positioning, again, emergency preparedness response stations, sa mga major thoroughfare para naman mag-assist doon sa mga bumibisita ngayong Holy Week dahil summer vacation sa iba, So, maglalagay din po tayo ng staging area sa along Jasa, along MacArthur Highway, sa may Sindalan, over the north area, and dito sa may City Hall, sa mga, para makapag-assist tayo sa mga bumibisita. And of course, doon sa D-Day, full force yung ating kapulisan. Patuloy naman ang paalala ng CDRMO sa mga do's and don'ts sa darating na Malildo 2023. So, unang bilin natin, syempre is to bring
a lot of fluids, no, para hindi po tayo ma-dehydrate, no. At kung doon sa mga merong mga nagme-maintain ng mga gamot nila, of course dapat i-ensure nila na ayos din yung kondisyon ng kanilang pangangatawan, no po, no. And doon sa mga sites mismo, meron din tayong mga hindi ni-encourage na dalhin. Na? Of course, yung mga bladed weapons, mga firearms, no? At yung usual na ipinagbabawal, mga pointed objects, among others, no? Samantala nakapalibot rin umano ang mga security at medical personnel na pwedeng lapitan ng publiko kung sakali magkaroon ng emergency at mga bantang panseguridad. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Muling masasaksihan ang Sabuaga Festival ng Santo Tomas, Pampanga sa darating na linggo ng pagkabuhay. Ito'y pagkatapos ng 3 taon na pagkakahinto ng festival gawa ng COVID-19 pandemic. Ang Sabuaga Festival ay isang aktibidad na nabuo upang bigyang papuri si Birheng Maria na ina ni Hesukristo. Mula sa salitang Kapampangan na Sabuag Sampaga o Shower of Flowers, ang etymology po o root word ng festival na ito. Kinakalat ang mga bulaklak kasabay ng pag-indak sa tugtugin o street dance. Tampok sa mga presentasyon hindi lamang ang pagpapakalat ng bulaklak kundi pati na rin ang mga produkto ng bawat 7 barangay ng Santo Tomas gaya ng casket industry o paggawa ng kabaong, automotive, garments, fishing, paso at iba pa. Ngayong maluwag na ang mga health protocols, ibabalik umano ang sigla ng tradisyon ito ng mga Tomasian. At ang tema umano ngayon ay sunod rin nauuso sa kada komunidad na nagpapalakas ng katawan. Ito ang Zumba sa Buaga. Ang pagkakaiba ng ating Sabuaga Festival, dati-rati ho kasi mga kabataan, no? Mga bata yung sumasayaw. Dahil nga ho sa pandemya, nahinto ito. So, ang ginawa ko naman ngayon, dahil nakikita ko, ang daming nagsusumba. Ang daming nagsusumba, sumasayaw for, para sa health na rin nila. So, ang ginawa ko this year, tinap ko sila. Yung mga nagsusumba dito sa aming bayan, sila na ang aking kinumbida para sumayaw. Anyway, Sabuaga means Sabuag Sampaga naman while dancing on the street. So, sila ang tinap ko ngayon. Na hopefully mas magiging masaya ang ating Sabuaga itong taon na to. Aabot umano sa 1 buwan ang paghahanda ng mga residente ng Barangay Santa Teresita sa Angeles City para sa pagdiriwang ng mahal na araw. At ngayong taon, 18 puni o pabasa ang kanila umanong isasagawa. Ito ay bukas sa publiko na nais gunitain ang buhay at kamatayan ni Hesukristo. Ang kanila raw tradisyon ay nag-ugat sa kanilang mirakulong mga karanasan. Para sa karagdagang detalye, naritong report ni Liana Canilao. Ilang araw bago ang pagsisimula ng Semana Santa, abalang-abala na ang mga residente ng Barangay Santa Teresita, Angeles City sa pagdidisenyo at pagbuo ng pagdarausan ng puni o ang tinatawag na pabasa. 18 puni mula sa 7 purok ng barangay ang inihahanda bilang bahagi ng pagunita ng mahal na araw. Aakalain mo ring pista ang okasyon dahil maging ang mga kalsada ay sinabitan ng banderitas. 124 na si Simon Kapingyan sa taong-taong nagsusumikap para sa paghahanda. Kwento nito isang mirakulong kaganapan ang nangyari sa kanyang buhay na nag-udyok dito upang lalo pang palalimin ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Yung dahil sa nadanasan ko noong 2018 na nagkasakit ako ngayon na ang sinabi sa akin ng doktor, word of 2 years, sabi ng mga family ko na makakasama nyo na si Sai. It's a miracle kung itong lagpas na 2 years na makakasama nyo, na ganito ko naisip na panahon na para magbalik ng loob sa Panginoon. Pagbabalik ko sa Kanya ay taos puso kong ginalay, ginusto ko. Every year na hindi ako umingi sa lahat ng mga families, pundar ko. Bali, ang pagpapabasa ko yung since 2019 and then for now, 2023, very thankful, thanksgiving for the life extend.
Ibinahagi rin ni Noel Diaz na ang pagbuo ng puni ang kanyang naging panata matapos makatanggap ng pagpapala mula sa Diyos. 10 years ago, yung nanay ko, nagkasakit siya diagnosed ng diabetes. Ngayon, syempre, masakit sa amin. Ngayon, hiningi ko sa Panginoon na pahabayin niya pa yung buhay niya. Kaya, tinayo ko to para sa kanya. Ngayon, pinagkaloob niya naman sa akin yun. Ayon kay Kagawad Angel Chaneco, ang tagapangulo ng mga aktibidad sa barangay, mahigit 20 taon na umano itong panata sa kanilang lugar upang alalahanin ang buhay at kamatayan ni Hesukristo. Ito'y hango sa buhay ng Panginoon. Ang Koresma, ang tinatawag natin kung saan natin makikita na kung saan ang pananampalataya ng isang tao, lalo na tayong mga Pilipino o mga Kapampangan, ang Koresma, ito'y ang panahon na king Kapampangan pamigunam na kuno ka rin kasakitan ng Ginoo. Sinabi naman ni Star Aquino, isa sa mga organizers, ipinagpapatuloy umano nila ang tradisyong minana sa kanilang mga lolo't lola. Siyempre kami po yung mga bata noon. So nakikita po talaga namin, before pa dumating ang mahal na araw, laging 1 month preparation po ang nangyayari. So talagang pinaghahandaan po namin dito sa Brook Uno ever since, na nakikita po talaga namin nagpe-prepare sila, gumagawa sila ng iba-ibang disenyo na talagang mapapaganda nila ang isang puni para maging presentable, hindi lamang sa paningin namin, kundi sa paningin din ng mga taong dumadayo dito. Ngayon, dumating ang panahon na kami na po ang humawak. Kumbaga sa kami ang nagmana sa pinagmulan ng tradisyon ng pabasa dito sa Brook Uno, mas lalo namin na pinaghandaan, mas lalo namin ipinakita, hindi lamang yung sa papabasa natin na ipaparamdam yung kwento ng ating Panginoon, kung hindi sa kung ano makikita nila sa paligid. Mapamatanda o bata man, nakikiisa sa preparasyon na nasabing kaganapan. Nagpresenta po ako dahil po gusto ko po makatulong sa aking purok dito sa Brook Uno. Gusto ko po makatulong sa mga PPU, sa mga committee ng PPU nga po yun, para pag sa panata ko na rin po. Sa Barangay Santa Teresita rin matatagpuan ang Balay-Balayan Museum for the Poor na pinangungunahan ni Ginoong Peter de Vera. Sa pagbisita ng CLTV 36 News Team sa barangay, pinasyalan na rin namin ang nasabing museo. At dito dinatan namin ang kanilang paghahanda sa exhibit ngayong Semana Santa. Matatagpuan sa museo ang iba't ibang imahe ng penitensya kung saan mayroon ding kababaihan. Para sa mga nais magnilay-nilay, magsisimula ang pabasa sa Santa Teresita ngayong Sabado, April 1, alas 3 ng hapon at magtatapos sa Miyerkules, April 5. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang anunsyo dito lamang po sa Topic.
At nagbabalik po ang programang topic. Happy birthday kay Gigi Galura. Gigi, sana'y masaya ang iyong birthday celebration kasama ng iyong pamilya. Siyempre ni Lolo Louie at ni Lola Christy. And siyempre kasama ng iyong mommy at daddy. And sana'y lumaki kang may takot sa Diyos, masunurin sa magulang at sa mga lolo't lola. Siyempre, lumaki kang matalino at siyempre maganda rin at mabait. Enjoy your day! Kung merong handaan dyan, Gigi, ha? Ipagtabi mo si Bap Jody kahit Shanghai lang. And wishing you good health, Gigi. And maraming blessings, silayo ka sa anumang sakit at kapahamakan ng ating Panginoon kasama ng iyong buong pamilya. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Gigi Galura. Birthday din ni Michaela Luces. Happy birthday, Michaela. May you have a great birthday party today together with your family and friends. And may you have lots of gifts on your special day. And may all your wishes come true on your birthday. Happy birthday, Michaela! Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Samantala, basahin na po natin ang iba pang mga komento na inyong ipinadala sa ating topic question of the day. Ano ang inyong tradisyon tuwing Lenten season? Ang sabi po ni Consolacion Sarmiento na isa po sa ating top fans, bisita iglesyang pitong pisamban kayari makipangansopas king puni. Alam ko itong bisita iglesia usually, ilan ba talaga yung simbahan, no? Ang sinasabi kasi, parang way of the cross din yung simbahan. Kung di ako nagkakamali, tanungin natin yung ating resident historian dito, si Ray Bravo Jr., baka alam yan. Iba kasi sinasabi, siyam, iba 10, iba 7. So, nevertheless, ang importante, siyempre, may tradisyon talaga tayo ng bisita iglesia. At siyempre, paghandaan natin ang traffic. Dahil talagang dagsa ang mga nagbibisita iglesia sa mga simbahan. And hindi talaga mawawala ang sopas sa mga pabasa, lalo na yung talagang nagbibisita tuwing gabi. Si Lane Donaire, paghahanda ken punimi kada taon. So sila, ano rin pala sila. Ang puni po ay pabasa sa Kapampangan. Ayan. So talagang pinaghahandaan ng mga pabasa ng mga Kapampangan, no? Bukod sa pagalingan, sa rendisyon ng kanilang pabasa, ay nako, pasarapan pa ng handaan o kainan sa kanilang mga pabasa. Si Geoffrey de la Cruz, isa po sa ating top fan, sabi niya,
Manalbe Moses, talaga naman, tuwing panahon ng Semana Santa, hindi talaga nawawala si, ano kasing pangalan ng Charlton Heston, ha? Sa The Ten Commandments, may part 1, part 2 pa yan, talaga. Talaga meron po siyang, napapanood ko rin yan, ha? Simula bata hanggang ngayon, pinapalabas pa rin niyang The Ten Commandments, na siyempre, kwento ni Moses. Si Francola, bisita iglesia, 7 simbahan. So yan ha, Charlize, 7 simbahan ang pinupuntahan. Ikaw ba, magbibisita iglesia ka ba? So sa mga magbibisita iglesia po, planuhin mabuti ang inyong pupuntahang mga simbahan. Maraming salamat po sa inyong mga ipinadalang komento. Keep them coming and we will read them until the end of our program. Sa puntong ito, bigyan daan naman po natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw ng Lunes. Muling nagbabalik ang taunang Dinamulag Festival sa probinsya ng Zambales. Ay, hindi muna pala. Ang iimbitahan po muna namin pala kayo sa Tulaok A. Lenten, Zarzuela bago po tayo magpunta sa Dinamulag Festival ng Zambales. Kagabi po ay nagkaroon po ng pagtatanghal sa Clark Parade Grounds, no? Subalit sa kalagitnaan po ng pagtatanghal ng dulang yan, bigla pong bumuhos ang malakas na ulan. Talagang napuno ng blessings, no? Ang mga dumalo sa Tulaok na itinanghal kagabi po sa Clark Parade Grounds. Pero meron pa hong susunod na edisyon. Kailan ba yung susunod na yan na ipapalabas? Susunod po ay sa April 4. So sa lahat po ng nabitin doon sa Clark Parade Grounds, sa April 4, 2023, sa Eco Park po ng Santa Rita, Pampanga. Bukas na yan, no? Bukas na, Martes Santo. So, suportahan po natin ng Arte Santa Rita, ang mga local artists po natin. And hindi ho kayo rito. Parang worth it talaga ang panonood. Hindi ho masasayang ang inyong panahon. Ha? Magtungo ho kayo sa Santa Rita, panoorin po ninyo ang Tulaok A. Lenten, Zarzuela. Unang nabanggit ko kanina, ayan na. Nagbabalik po muli ang taunang Dinamulag Festival ng Zambales bilang pagdiriwang sa masaganang ani ng mangga at pagiging malikhain ng mga Zambalenyos. Isa sa mga highlight ng nasabing festival ay ang drum and lark competition na lalahukan ng mga piling participants mula sa bawat munisipalidad ng Zambales. Makibahagi sa selebrasyon at makiindak kasamang iba't ibang paaralan sa isasagawang competition sa darating na April 28 alas 9 ng umaga sa Zambales Sports Complex, Zone 6, Iba, Zambales. Para po sa kaalaman ng publiko, pansamantalang isasara ang Pulilan Kalumpit National Road sa April 5 at April 7, Miyerkules Santo at Biyernes Santo, simula alas 3 ng hapon hanggang sa matapos ang gaganaping prosesyon. Ang lahat ng sasakyan ay hinihikay na dumaan sa Pulilan Baliwag Bypass Road upang makaiwas sa trapiko sa araw at oras na nabanggit. Mukhang ang prosesyon na ito is yung pinakamahabang prosesyon sa Bulacan. Hindi ko lang alam kung sa buong Pilipinas. Pero alam ko, maraming po talaga, santo at karo ang sumasama sa prosesyon na ito. Samantala, isang free webinar na may pamagat na Awareness on Good Manufacturing Practices o GMP ang isasagawa ng DTI Bulacan para sa mga Bulacan food entrepreneurs. Ang webinar ay magsisimula ng 1:00 ng hapon sa darating na April 19. Magpa-reserve na ng inyong slot sa pamamagitan ng registration link na makikita sa Facebook page ng DTI Bulacan. Kasabay ng pagdiriwang ng Sibuyas Festival sa Bungabon, Nueva Ecija, mukhang may sapat na supply na tayo ng sibuyas ngayon, ha? Isasagawa ang specialized Bungabon XCO Race sa darating na April 8 sa Bungabon Bike Park, Arriendo Epic XC 5 km Racetrack.
Ang race format ay cross-country Olympic XCO. Para makasali, mag-register lamang sa facebook.com/bongabonbikepark. May bayad po itong 500 pesos. May kasama na itong race number at after race meal. May mga nakahanda rin na freebies at raffle items mula sa mga sponsors. Kung di ako nagkakamali, April 8 ay araw po ng Sabado. At sa ating pong pagbabalik, kumustahin natin ang paghahanda ng Regina University of the Assumption para sa muling pagbabalik ng kanilang face-to-face University-wide Journalism Cup 2023. Huwag po kayong aalis at magbabalik pa po ang inyong programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Michael Bernarte, ang better half ng aking kaibigan na si Diane Christy Sadsad Bernarte. Mike, happy birthday sa'yo. Sana'y lahat ng birthday wishes mo ay matupad. Bigyan ka ng malaki at mahal na regalo ni Diane. And syempre, sana'y manatiling at mamayagpag ang inyong negosyong taho down under dyan sa Australia. Wishing you good health and more blessings, Mike. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Michael Bernarte. Happy birthday din kay Edgar Anthony Egay Gonda. Egay, anong meron sa iyong birthday? Pero syempre, nakita ko nung isang araw na i-post mo na nabigyan ka ng 2 lightsabers. And alam ko kasi talagang fan ang inyong pamilya ng Star Wars. Pero syempre, guys, sana masaya ang iyong birthday celebration kasama ng iyong pamilya, mahal sa buhay, friends,
and followers, subscribers. Lahat sana ng mga birthday wishes mo matupad. Makatanggap ka ng maraming regalo. And hopefully, sa iyong muling pagbabalik sa Pilipinas ay magkita-kita tayo muli. Enjoy your day. God bless you more. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Egay Gonda. Samantala, eto na po muli ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Anong inyong tradisyon tuwing Lenten season? Ang sabi po ni Imelda Mequiabas, sa bahay lang, manonood ng mga palabas sa TV, mamamalengke para may makain sa Huwebes at Biyernes Santo, kasama ang mga apo ko, maagang maligo ng Biyernes, bawal paghapon na, yan talaga mga pamahiin, no? Tapos bawal patugtog, sabi ng matatanda. Una, doon sa bahay lang manonood ng mga palabas sa TV noong unang panahon, parang talagang panahon pa ni Ray Bravo, no? Talagang ano kasi, walang mga palabas sa kapag Huwebes Santo, Biyernes Santo. Pero dahil ngayon nauuso yung Netflix, cable, pero noon talaga, wala talagang palabas. Mga selected na oras lang, pati nga radyo. Walang radyo, pero ngayon meron nang pwedeng panoorin, no? Tapos, dapat mamalengke nga dahil bawal ang karne, piling-pili, isda lang tsaka gulay. At mayroong mga paniniwala na bawal maligo pagkatapos ng alas 3. Kasi raw, patay na raw yung tubig. Ganyan. And, ganyan talaga, pag bawal din daw patugtog, sabi ng mga matatanda. Yan po ay siyempre ginagawa rin ng ating resident historian dito sa ating program. Si Juanita Alfonso Reyes na isa po sa ating top fans. Malbe palabas tungkol king apong ginuking TV, mamasang pasyon, gagawang kalami ang pong sagot gulaman kay bat pangabingi Malbe posisyon. Ay, ito talaga, ano na to? At sunangan kenin from morning to evening, inggawan dari Ma'am Juanita, pero kalupan ni nga sabi ko nandin, talagang keng TV ngini, malyari kang manalbe. Kay bat kempo ni, mamasa ka. Kaya kakalinguan tang kaya kayong gegege, kabang mamasa kong pabasa. Ay, doon ho sa amin, talagang busog dahil merong lutong palabok, halo-halo. Marami pang iba, itong si Apong Poning, no? Talagang kami, nagpupunta kami doon tuwing panahon ng Semana Santa. Si Edna Dizon Chao magbisita iglesia Huwebes Santo, Biyernes Santo, manalbi kaming magdarami king Ponduan, kay bat lunchtime king Balemi, syempre dakal food sa tabi-yabi ding pambuong pamilya, merienda halo-halo time kay bat dinner na ulit. O nga, kapag panahon talaga ng Semana Santa, parang panahon din ng mga reunion, no? So nagtitipon-tipon ng mga magkakamag-anak, papasyal doon sa mga merong mga aktibidad sa Semana Santa, and maraming pagkain. And dito nga sa San Fernando, balik na muli yung Tira Bakal. And siyempre sa mga nais mapanood dyan, dito sa may San Fernando yan, mula San Jose, Barangay San Jose, yung Tira Bakal talaga, talagang alam na alam, kilalang kilala. Very famous ang San Fernando, isa yan, ang Tira Bakal. Samantala sa ating kwentuhan in person na ulit ngayong taon ng University-wide Journalism Cup ng Regina, ang official publication ng University of the Assumption. Matatandaan na nahinto na sabing patagpalak na ito noong 2018. So bago pa wala pandemic na nahinto na ito. Ngunit sa kagustuhan ng organisasyon na mahubog at malinang ang kakayahan ng mga Assumptionists, muli na itong binuksan noong 2020. Para sa taong ito, ano nga bang mga inihandang aktibidad ng organisasyon? Yan ang ating aalamin una, kasama si Chantal May Manalili, ang Associate Editor po ng UA Regina. Hello Chantal, welcome sa topic. Hello po, hello. I'm Chantal Manalili po from UA Regina. Ayan. So Chantal, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, batiin, i-shout out lahat ng gusto mong i-greet. At siyempre, sana wala kang makalimutan dahil alam ko, madalang ka lang ma-TV tapos sabihin sa'yo, Chantal,
lumabas ka pala sa TV, tapos hindi mo man kami binate. Go ahead sa iyong greetings. Sana wala kang makalimutan. Ayun po, shoutout po sa Regina family, sa University of the Assumption. Nanonood po sila lahat. And then shoutout po sa family ko, kay Mommy. Ano po, nanonood din po siya. And then especially po sa AIC namin ng Regina, si Mr. Cedric Garcia. Happy birthday. Sana buhay ka pa ng matagal. More birthdays to come. We love you. Happy Ayun po. birthday po sa inyo at sana'y kung may sobrang pasanghay dyan, huwag niyong kalimutang hatiran si Chantal. Tignan niyo naman, no? Parang ho kaming magkapatid lang. Chantal, nasaan ka niyan? Sa bahay po ako actually. Nasa Nasa room bahay. po. Kasi feeling ko merong roll-up window sa likod mo, yung mga Opo. pagbibenta sa sindahan. And makakasama din po natin sa ating programa si Enzo Hernandez, ang editorial and opinions editor ng UA Regina. Hello Enzo, welcome sa topic. Hello Sir Jody, thank you for having us po. Ayan, Enzo, katulad ni Chantal, sana may nakahanda kang listahan dyan sa iyong mga pa-shoutout dahil baka kung hindi mo sila mabati ngayon, magtampo naman din sa iyo. Go ahead sa iyong greetings, Enzo! Nako, baka magtagal po tayo pero syempre po, hello po sa aking family na nanonood po ngayon. Yung father ko po, mother ko, brother ko po, mga titos, tita, lolo at lola. Tsaka po yung mga cousins ko. Also po, shout out po sa aking mga mentors, mga colleagues and friends po, especially po kay Erica Messina and Sheila Mercado for helping me today. And syempre po, hindi po natin kakalimutan ang UA Psychology Society and po mga Regina staffers po. Lalo na po kay Kuya Cedric Garcia, ang aming EIC po. Hello Kuya Ced. And syempre po ang aming advisor si Dr. Abel Pineda and our creative consultant, Architect Berlin Guanlao. Yun. Napaka-special nila at binanggit talaga ni Enzo ang mga iyon. Pero sa mga hindi nabanggit ni Chantal at ni Enzo, huwag kayong mag-alala dahil kayo pa rin ay nasa puso at isipan nila. Alam ko, merong kasabihan, ha? Ang mga, parang merong slogan ng mga estudyante ng mga assumptions, pero mamaya ko na lang tatanungin ulit sa inyo yon. Kukumustahin ko muna kayo. Chantal, kamusta ang pag-aaral? Ano ba ang kurso mo ngayon at your level? Ako po ay 5th year architecture student. Graduating na po this June 21. And then, currently po, nagte-thesis po kami. So, medyo busy, medyo hectic. Pero, fortunately, naimbitahan po ako dito and nakapag-adjust po ako ng time. Pero, ayun po, masaya po ako nandito. Naman, at syempre, masaya rin kami na nandito ka. Ganun talaga ang buhay estudyante, no? Mga thesis na yan, talagang tapos. Marami pang mga assignments kailangan tapusin. Pero sabi nga nila, ang edukasyon ay ang kinabukasan. Nagbibigay ng magandang kinabukasan sa mga kabataan. Dahil ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ayon yan sa ating pambansang bayaning si Jose Rizal. Samantala, Enzo, how about you? Anong kurso mo at kumusta ang studies? Hello po. Ayos naman po. So yung course ko po ngayon ay BS Psychology and ako po ay isang second year student po. And ayos naman po yung studies ngayon. Naka-break po kami since po Holy Week. Pero so far, so good naman po. Yan, enjoyin ninyo ang inyong bakasyon ha, Chantal and Enzo. Pero matanong ko lamang kay Enzo na ito itatanong. Ano ba itong Regina? Para sa kalaman ng ating mga manonood, no? Siyempre, alam ko ito yung inyong publication dyan sa University of the Assumption. Pero ano ba itong Regina na ito, Enzo? Yes po. So yung Regina po, siya po yung official student publication po ng University of the Assumption. Reason po behind sa name ng Regina is to honor po
the Queen or si Mother Mary po, and ang tawag po sa aming mga Regina staffers ay Knights po. So bilang Knights po, we have the responsibility to protect the Queen. Yun. Chantal, bakit ka sumali sa Regina? Yes po. Actually po, noong una, hinikayat po ako ng friend ko kasi kaka-transfer ko lang po sa school. And matagal na po akong nasa campus journalism nung pong ano pa po ako, high school. And then nung nalaman ko po na ay may Regina pala ang UA. And it's a way po na ma-practice ang campus press freedom, and then maging ano po, kumbaga to help na din po to be socially aware when it comes to our community po dito sa Pampanga, and then especially to be Biasa, Umayap, and Magandaka. Yun po. Inunahan mo naman ako. Mamaya ko tatanungin niyang Biyasat, Mayap at Maganaka. Dahil bukod dyan, siyempre, meron din tayong Biyasa, Mayap, Maganaka, Pong Masanting, ang Popang Malago. Yuhu! Sa amin pong pagkabalik, meron pong gaganaping event ang Regina. At alamin po natin sa ating mga bisita kung ano ito. Kaya po huwag kayong aalis, babalik pa po ang programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Nais ko munang batiin ng maligayang bati dahil birthday ng aking ate at pinsan na si Cecilia Dizon Tolentino. Ate Cecil, happy birthday sa iyo. And palagay ko masaya ang pagdiriwang ng iyong birthday kasama ni Kapitan Manny at ng iyong mga anak at syempre ng iyong mga apo. And for your birthday, Ate Cecil, wishing you good health and more blessings. At patuloy ka sanang maging matagumpay sa larangan ng iyong trabaho. And stay being a good mother and syempre, wife to Kapitan Manny. And sana'y ilayo kayo sa anumang sakit ng ating Panginoon at tumanggap pa kayo ng maraming biyaya dahil alam ko isinishare nyo ito sa ating mga kababayan. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo, Ate Cecil. Sana meron nga pasanghay dyan, ha? Birthday din ni AJ Labong. Happy birthday, AJ! Sana'y masaya ang pagdiriwang ng iyong birthday together with your family. And hopefully, magkita-kita muli tayong magpipinsan from the Labong side. Enjoy your day, mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, AJ Labong. Samantala, narito na pong last batch ng inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Ako, itong aking tradisyon, akala nyo, itong komento ko, ayaw nyo kung magkomento, ha? Ito, ang usually kapag nagbibisita iglesia kami ng Huwebes, marami kaming baon yan. Noong last year, alam ko, may sawarma pa. At Friday, nako, very busy yung tradisyon ng aking wife dahil sila pala talagang nanonood ng mga nagpepenitensya. Iniikot ang iba't ibang mga lugar na mayroong mga nagpepenitensya sa Angeles City. At alam nyo, kapag Easter Sunday, meron silang boodle fight. Dahil siyempre, Easter Sunday, parang Pasko ng Linggo ng Pagkabuhay. So, eating galore. Yan ang tradisyon namin tuwing Semana Santa ng aking pamilya. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic question of the day. Pero sa ating mga bisita, tatanungin nga natin sila. Unahin ko na kay Enzo. Enzo, ikaw ba, ano bang tradisyon nyo tuwing Lenten season? So, party po ako ng SOCCOM po ng Santa Rita Parish po. Kaya madami po akong tradition na pinapollow during Lenten season po.
Nandyan po yung pagtugtog po sa Stabat Mater. And then po, pag may live station po, actually mamaya po may live station po kami sa Santa Rita de Cassia Parish. And also po, syempre po, nag-attend po kami ng procession and such. Rita de Casa dyan sa may bayan ng Santa Rita yan, no? Yes po. Yung pong tulaw po sa amin po magaganap. Ayan na, o yan na, nag-iimbita din ho si Enzo na panoorin ang tulaok sa Santa Rita bukas. How about you, Chantal? Anong tradisyon nyo tuwing Semana Santa? Tuwing Semana Santa po, umuwi po kami ng Arayat. Bali, nandun po yung mga lolas ko, mga grandparents. Nag-aano po sila ng mga ng pabasa. Sila po yung mga kumakanta na gumegege po yung ano. Ayun po, so mula pagkabata po, nandun na po kami. And then, yun pong pagkanta is hopefully in the future baka po isa na po ako sa kumakanta sa pabasa. O yan na, dapat sa susunod sumali ka na sa pagkanta sa mga puni. And yung Arayat, alam ko, isa rin yan sa mga dinudumog ng mga deboto, lalo na yung mga nag-Station of the Cross dahil nandyan yata yung banal na nandyan din. Parang nakakalimutan ko, nagutom na yata talaga ako. And alam ko sa Nueva Color, meron din silang alam ko, Good Friday na prosesyon, yung nakaitim lahat sila, yung paso. Pero anyways, kanya-kanya talaga tayong tradisyon tuwing Semana Santa. Balik muna tayo sa sasagawang event ng Regina. Enzo, ano bang meron sa Regina na inihahanda ninyo? Bali sir, nandyan po yung 2023 edition po ng University-wide Journalism Cup. So ito po, competition po ng various categories and open po siya for college department individuals po. Tsaka po ngayon, open na rin po siya sa mga junior high school at saka mga senior high school student. Chantal, ano ba ang objective ng university-wide na Journalism Cup ng UA? So, yung pinaka-objective po namin is ipakita po yung angking talento ng mga assumptionists when it comes to creative writing, to feature writing, to paggawa ng comics, to paggawa ng documentary. Yun po. And then, ang pinaka-team po kasi ng Uniwide po namin is I am an assumptionist, I am Biasa Maganaka, and Mayap. And this team is specifically in line with the 60th founding anniversary po ng university namin. So, ayun po. Bali, sobrang in line po talaga yung Uniwide ngayon sa gusto po namin maging objective po. Okay. Chantal, kailan ito isasagawa and kumusta ang inyong paghahanda? So, medyo nagkaroon po ng obstacles along the way kasi nga po sumabay po yung preparations namin with the exams po, no? Medyo naging busy din po kami. Pero, fortunately naman po na isagawa po namin yung process and complete na po ang preparations. And then, kung kailan at saan naman po gaganapin, submissions are open until April 16 ng 12 a.m., which is midnight. And then, awarding ceremony will be held on the University Facade ng April 19 at 4:30 p.m. And Enzo, sino ba ang mga pwedeng sumali rito? Meron ba itong mga registration, may application form? Meron bang babayaran yung mga nais sumali dito, Enzo? Bali, sir, wala po tayong babayaran dito. Open for all po siya sa mga junior high school students, senior high school student at college undergraduate students po. And para sumali po, i-check po nila yung link sa Facebook page ng Regina at Regina Assumption po. Bale, mag-submit po sila through Google Forms o kaya pwede po nilang i-scan yung QR code. Ayan. Enzo, ano ba yung mga categories na paglalabanan ng mga sasali sa patimpalak na ito? Bali yung different categories po na paglalabanan, we have po feature writing, photojournalism,
creative storytelling po. Nandyan din po yung poetry or literary writing, 4-panel comic strip drawing, at saka po yung 1-minute documentary making. Ayan. So, meron palang panunulat and meron din palang film making. Chantal, siyempre, merong mga naghihintay na papapremyo sa ating mga mananalo sa iba't ibang categories. Ano ang prizes na naghihintay sa kanila? Meron ba silang house and lot, brand new car? Anong prizes sa tatanggapin ng ating mga mananalo? So meron po tayong medals and trophies po na i-award. Specifically po, there's 6 special awards given by our partners. 3 from CLTV, which is kayo po, and then 2 from Sinense Library, and 1 from the Magnificat, which is the official senior high school publication po ng University of the Assumption. Yan. And Enzo, syempre, kung ako naman na isasali dyan, kung lahat ba ng category pwede kong salihan, just in case na lahat gusto kong salihan. Enzo, hindi lang sa iisang category. Yes po. So, bali, pwede pong mag-submit kahit po anong category. Pwede nyo pong salihan lahat. Kaso lang po, yung limitations po is dapat 1 entry lang po per category. Oh, I see. So, dapat pwede kong salihan lahat ng category, pero iisang entry lang ang pwede nyong i-submit. Ayan. Malapit na to. Malapit na yung ating Journalism Cup. University-wide ito sa University of the Assumption. Ipakita na ang inyong angking galing ng mga biyasa, biyasa, mayap at maganaka. Ha? Okay, invite nyo muli ang ating mga viewers, Chantal, sa inyong gaganaping event na ito. Huwag mong kalimutan banggitin ang mga lugar at kung papaano sumali sa University-wide Journalism Cup. Ayun po, iniinyahan po namin kayo na sumali sa aming University-wide Journalism Cup 2023 edition. So, ang submissions po are open until April 16. Inuulit ko po, submissions are open until April 16, 12 a.m. 12 a.m. po yun. Hindi po siya 12 ng hapon, kundi 12 ng madaling araw. Open po siya until doon. And then, kung meron po kayong mga questions, pwede nyo pong i-message ang aming official Facebook, which is Regina University of the Assumption or at Regina Assumption. Ayun po. So, sa ating mga manonood, ayun, nililinaw ni Chantal. Alas 12 po ng hating gabi. Hindi ho 12 ng tanghali, pero hating gabi ang deadline of submission. Pwede pa po ng 11:59 p.m. Tsaka 11:59 and 59 seconds. Pag ho tumama sa 12, deadline na. And again, Enzo, invite mo ang inyong mga co-assumptionist, mga assumptionist students na lahat sila ay pwedeng sumali sa patimpalak na ito at maraming papremyo ang naghihintay para sa kanila. Yes po, sa aking mga fellow assumptionists, we are inviting you and encouraging you to join the 2023 edition of the Uniwide Journalism Cup. And hopefully po, you get to express and showcase your talents sa pagsali po dito. And maybe, just like me, it might pave the way for you to join Regina as well. Ito pala, susi pala din ito upang kayo siyempre, maimbitahan o kaya ay maengganyo na sumali sa university publication na Regina ng University of the Assumption dito sa City of San Fernando, Pampanga. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia, kaluguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to. Thank you.